Ulo na lang. Is that for today? Hindi muna tayo bati. Kanya-kanya muna. Dito chicken. Isda. Ang amo ko hindi siya nakain ng ulo ako. Gusto ko ng ulo. Mga tinik-tinik na lang. Buhay pa siya yung magpakain. Ngaon pa. Kaon mo sa inyo. Shout out sa mga patay gutom dyan. Katulad ko. Patay gutom muna tayo ngayon. Walang space. Nag-3 na ba? Nakabakasyon na. Ma-abroad ka pati. Mayaman naman kati oy na pag-abroad. Dagan kayo kag-negosyo na ba? Nahulog ang isda. Mamadali ako kasi pag natapos sila, utos ng utos, hindi ka na makakain. Mawalan ka na ng gana. Talagang patulog. Kailangan mas mabilis ka kumain sa amo mo. Ang bunganga yan. Hindi to manok te. Isda. Hap. Tawag na naman. Tay, Ang amo ko binigay yung tirang isda kasi hindi siya marunong kumain ng may tinik. Ulo. Gutom na ko ba? Hanggang inig-inig na yung mga laman-laman ko. Isang beses lang kasi kumain dito.
Tanghalian lang. Isda man to te, di man to ano, manok. Sagana din. Wala akong ulo pero wala mo siya katas. Wala katas. Bastos. Isda siya ti pero ano, hindi siya buo. Bulo lang, ulo. Yung katawan na sa amo ko. Isda. Mas gusto ko yung tira ng amo ko. Yan. Kain lang, hindi naman. Hindi to lamon, no ka ba? Tikim lang to. Tikim, tikim. Tayo. Tayo. Jahat, Ben? بس بارد شوي دقيقة. Naubos. Kutsara-tsara pa kayo. Yawa ka. Tikim pa lang to, ano ka ba? Iba ang lamon sa akin. Kaya kung sino mang gustong magjowa, charot. Kailangan mapalamon nyo ko, charot. Huwag yung patikim-tikim lang. Hindi pwede sa akin yun. Dali. Makain sila te. Nasa sala. Buhatin ko na nga. Tapos na sila kumain.
Tapos sila kumain. Nalalaglag yung bra ko eh. Ganito talaga pag walang nakakapitan. Nalalaglag yung strap. Oh, grabe tinik oh. Kinuha ko kasi yung ulo, di ba? Buo yan, buo. Sabi ko kay Madam, hati tayo. Sa akin yung ulo, sa kanya yung katawan. Up! يلا قلم خلصتي صالة خلصتي من صالة شوفي طلع الغداء وسواك وفي ملابس صفت تشوفي القمر ريام جوج وحمودي ودي غرفة طيب ما في خلي خلي باب مفتوح tingnan ko makain. خلصتي سواك بس شعري ومجوز Oh, ayan. Ayan yung sinasabi ko. Habang kumakain sila, kailangan mas mabilis ka kumain. Kasi, yung utos nila parang ano, Armalite. Sunod-sunod. Mabilaukan ka lang. Kain tayo, bes. May isda naman dito. Ayan, no. Kaso, ano, hindi ako mahilig sa mga ganyan kasi ano, parang plain lang siya. Yung mga tinik-tinik lang gusto mga ulo-ulo, ganun kasi marami kang bubulikate, ganun. Yung mga tira-tira. Mahilig kasi tira-tira. Minsan lang kayo mag-isda, once a week. Kaya mga patay gutom. Patay gutom ako. Kulang. Kulang yung pagkain. Kain tayo, bes. Nainggit ka, bes? Wala na, puro na lang tinik. Aso ba ako? Charot. Inuubos yung tinik eh. Wala na. See? Kawawa ka naman. Tinira ka ng tinira. Wala na talaga. Buntot na lang. Uy, busog na ako. Dapat kasi hindi ako nagpi-Pepsi kasi mabilis mabusog, di ba? Damay-damay na to. Ayan, no? Victory! Mura man kag japayuki ay laghan halos. Japayuki. Japayuki pwede ka tigo, dili ka tigo mo sayaw. Hindi mo sila muhatag arius. Ay, muhatag sila arius pero mga fake. Mga fake din. Arius ang ilang alas fake gani. Kuripot man na sila. Bubos na. Kaluoy sa isda. Hindi naman ko mo ano. Ilob lang sa ilob. Kung kinangalan din ako mag-abroad. Magtanong na lang kung ano. Walas na abroad na ni magtanong na lang kung ganas. Mabuhi man tanong. Bisag ganas-ganas sa probinsya. Manang mga gulay-gulay ragod. Hindi na ako mag-abroad ba kay kapoy. Ambot lang good. Depende. Dili kay akong anak magdalagan na. So, kailangan ng
kailangan ng atensyon ko. Diba? So, kung maaari, hindi na ako mag-abroad. I'm gonna watch them all over. English. Learn. Kailangan nila ng gabay. Oo, mga fake mga alahas nila dito. Sabi ko sa anak ko na doon na lang tayo sa province mag-stay. Hindi na ako mag-abroad. Doon tayo malapit sa dagat. Ayaw niya daw kay mangitim daw siya. Ginoo, kailan ba siya pumuti? Nilibak ko na yung anak ko. Okay, done na ako. I'm finished. Finish. Nabuslot ang ano. Nabutas yung sa. You see? Una ni Ron. Muuna ni Ron. Mas. Ay, kabayo kan hulog sa bilat. Yeah. Yeah. Okay lang yan. Puro kaliwat kaon nila. Ang kapoy diri, kapoy. I need to rest. Hindi, ano. Kasi anong tawag nun? Inaasikaso mo yung ibang tao, o diba? Tapos yung pamilya mo hindi mo asikaso. So, kailangan bawi-bawi din pag may time. Alayaw palabi og inom og soft drink. Karon ra ni. Karon ra man ni siya Karon ra ni mag-inom. Okay. Oo, enjoy bitaw no. Gusto ko mao gani sa probinsya kahit enjoy man magtanim-tanim ka ng ano, talbos, ana. Si Lola, di ba, mahilig magtanim ng ano, magtanom og kamatis, mga sibuyas, ano ba, mga ganas, alugbati. Kaya, ano, gusto ko rin ng ganun. Gimingaw na kong pangahoy. Sa una, mangahoy man ko. Dito mi sa puro ni Lola nag-stay. Kami nila Mare, o mga bata. Ako yung, ano, nagtayong lalaki. Mangahoy, diba? Mangganas, mga ano ba? Kung anong kaya ng mga lalaki, kaya ko rin. Bismiyos. Panis. Mga tubuki na ba? Nice. Mga lubi, mga hawat. Mga hawat. Mo nga ni makipag-istorya kay Ante Pingping, kaya naman sila ipalasyo dito sa puro. Hingong ko, ante, baka pwede naman maging sampid. Wala may tao dito, kami na lang dito ba? O sa Tipingping, ako na siya. Hingong, Ante Pingping, dito na lang ta sa puro ba? Sayang ang sabon. Sayang yung kutis. Isang liguan lang sa dagat, nigra. Nya dito sa puro. Madto lakag istorbo talaga. Wait, may tumatawag. So, asa gayta dapit.
Dito sa puro. Yan ang kabuntagon, magmatakag sayo, magdala kag plastic. Unya, mahatag na silang isda, o libre. Asa ka pa. Mauna na ron. Ginamo kog libre. Si mama nagbantay sa mga bata, te. Pero kay ano man, siyempre, gikapoy na po to si mama. Kailangan ng take over. Ako na po. Hindi ko na Manila, te. Uy, gastos kayo. Hindi ka makaipon. Yung pag-uli na ako sa una, ang akong may dala kong kwarta, di ba? Miss me yung marimar. 1 week rin tawon. 18K. Isa ka bulan nga sweldo ba kaya ako man to di advance ang amo. Miss yung marimar 1 week ra hurot na. Wala kay choice, di balik na pud trabaho gyat. Karon 1 year na lang ko. I will try my best na bahay kahit gamay ragod, di man ta mayaman. Di man pag sosyal, pobre lang ta oy. Oo, nindot magtanom lang. Oo, te, sa puro, no? Sa puro ba? Dito may nag-stay nila lula sa balay nila Auntie Pingping. Pag maabot ng mga mga ngisda. Mag-atang na ka dito, magdadakag plastic. Nyataga na kanila, di ba? Social. Di ba? Libre. Libre di pagod to te, kapala. Bagag na mo. Mga buutan mga tao dito. Hindi man sila hakog. Ako ra ang hakog, charit. Si Mama Sara ang nagbantay sa mga si Mama, si Mother. Kasi si Mama dagan magud mga si Mama eh. Dagan mga sideline. Kapoy na pud tuin kay Mama sa province na lang ta, di man siya mosugot. Excuse me, tugab na. So, hopefully, gaampo ta nga makatirok-tirok. Kay magpalit tag yuta. Yuta sa ba? Sa paso. Ay, makapait ka ako ani. Makapait ka ako ani yuta. Pura ba ko'y tirok? Kay tanan akong ginapadala ba? Ay, dili siya ubos na. Nika, ubos na Puro nga tinik-tinik na lang. Bahala na. Basta sabi ko kay Mama, 1 year, na lang, last na to. Last abroad na. Mag-evacuate na kami sa summer. Manila kasi, Ginoo, gastos. Mabaha-baha pa. Sinika kaya na tawag, uncle niya yung asawa ni Mama, tito. Uy, magbabay na ko, maghugas na ko. Mulaag man mi matumig mall, magbula ang mga bata. Bye te, bye love.